guys! Welcome to my channel! Good morning! Good morning! Andito kami guys sa papuntang Sakurajima. Pupunta kami ngayon sa may volcano. Kasama ko ang aking kaibigan! Siya ngayon ang nagdadrive! Mag-hi ka naman! Ayan guys, papakita ko sa inyo. Ayan yung pupuntahan namin na bundok. Ayan. Kita tayo ulit doon guys. Ito yung dinadaanan namin guys. Pakita ko sa inyo. Ayan guys, nasa gilid kami ng dagat. Dinadaanan namin. Ayan ang aking kaibigan na mabait. Wow. Punta kami sa tuktok ng bundok guys. Ayan guys, yan yung Sakurajima guys. Volcano. Guys, Sakurajima. Yan ang driver na mabait, na maganda. Otoin natin guys para lagi ang galak pa mo. Ang ganda ng dagat. Grabe. Yan guys, on the way na tayo guys sa pupuntahan nating bundok, ang Sakurajima Volcano. Ayan o. Ayan guys, o yung pinaka volcano. Makita. Hey guys, dito na kami guys sa paakyat sa bundok ng Sakurajima. Ang daan. Ayan, dito daw guys. Dito daw, paakyat sa bundok. Ayan yung kasama ko. Kumakain. Ayan, paakyat kami sa volcano guys. Ayan yung volcano, oh, ayun sa taas. Ay, di makita. Ayun sa taas. Kaya tayo sa... Kaso hindi namin siya mapuntahan talaga yung pinaka-volcano. Dito lang kami sa... Yung mabu-view lang siya. Mabu-view lang. Saan guys? Ayun siya guys, oh. Hanggang dito lang pala talaga. Meron pa akyatan? Ayan guys, pakita ko ulit sa inyo.
tahimik siya ngayon. Yan, mga lava to eh. Mga lava to, no? Yan ang turista, oh. Turista. Mamaya na lang. Yan, dito na kami sa taas, guys. Ito yung pinakatuktok. Sakurajima. Yan, ito yung pangalan niya, guys. Ay, guys, tara guys, samahan nyo kami guys. Aakyat sa bundok ng Balala. Ano yan siya? Mag-wish? Ang daming pet. Ang daming koy. Mag-wish ako na nadami ang pera. Yan guys, mag-wish tayo guys. Tapos ka na mag-wish, tara na. Akyat tayo. Yan daw ang pupuntahan namin guys. So, pupuntahan daw namin yan. Kaya ng powers. Sige, kaya daw ng powers. Ako. Mag-video sa'yo. Sige, sige. Kaya nyo kami. Hindi. Kabila na yan, di ba? Pwede may daanan dyan. Pwedeng bumaba, di ba? Mayroon dyan sa kabila, daanan pababa. Kinuhanan ko yung buhangin? Ay, ano ba yan? Yung ash? Ash yan, di ba? Lava yan. Ah, sa ash. Yung sa taas? Oo. Guys, ito pa rin kami guys. Hanggang ngayon, naglalakad pa rin sa bundok. So guys, ito yung ginagawa ng park sa tuktok ng bundok. Pero ang ganda. Puro lava. Ayan, mga lava yun guys. Na nanigas na.
Yan, lava yan. Puro lava. Saan ba? Dito? Dito? Ano yun doon? Iba din. Yung tourist guide ko na uhuli eh. Halika na, tourist guide. Nahuhuli yung tourist guide ko. First time ko kasi dito guys, umakyat. Ayan. Ayan yung view oh. Ayan. Ang baba niya, dagat. Live ka pa? Nagla-live naman yung isa. Ayan siya guys. Yung pinaka ano, likod. Dagat. Tara na. Tourist guide. Kami lang di tao dito guys. Solo namin ang park. Walang katao-tao. Solo. Pineapple breeze. Yan. Akot doon. Pero hindi namin maakyat yung pinaka-tok-tok lang dito doon. Mamaya, punta tayo doon. Ay, ito? Di ba balik tayo? Finish na. Ay guys, nakahingal. Yan, akyat kami sa hagdanan. Yan. Dito ba ako mag-ano tayo? Ito na guys. Ito na yung pinaka-last. Ito na yung last na ano no. Last spot na tok-tok. Pwedeng Ano makyat. na yan dyan? Pababa. Bababa na. Okay. Doon naman tayo sa kabila. Go. Tara guys, doon naman tayo sa kabila. Nice. Sa kabilang side. Yung tok-tok guys.
Oo, te. Yun yan yata ang ano. Videographer ko, ang galing oh. Bagong hire. Bagong hire ako ang videographer guys. Kasi diba, nakita mo doon, kailan siya 18 ano ba yun? Nag-start na bumuga? Hindi te, hindi yan mga sinadya te. Sadyang ganyan yung mga ano niya. Pagkabagsak niya. Hindi yan maayos kasi 'di ba ano nawala yung ganyan na talaga yan siya. Akit ka nga dyan, te. Buwis buhay. Buhis buhay. Tingnan mo yung dinadaanan mo. Matulis yan, te, ah. Dito ka sa kabila sana. Buwis buhay to guys ah. Tingnan natin kung marunong ka ba. Oo, hanapan mo ng ano. Nang pwede ka. Lulundo no? Ha? Tapos akit ka pa tala. Hanggang sa taas, tok-tok. Saan dito lang? Come on, baby. Talas na. Talas. May akyatan yan kasi may nakita akong umakyat dyan one time. May nakita ako dyan one time eh. Ay, Talagang sa langit ka na. Tingin. ano mo ako? Yay! Nakaakyat ang ubasa. Basan ka dyan. Ayun, sa taas pa. Ayun, yung tok-tok. Oo. Dahan-dahan. Pinahirapan eh. Oo. Kaya nga ingat. Oh. Hi guys! Dalawang kamay. Guys! Ay, Dali. ayo. Buwis buhay itong pinagawa sa akin. Videographer guys. Grabe, ang talas ng bato. Ay, pero ano siya no? Matigas. Matigas. Masakit. Saan ka ganyan? Kaya nga, yun ang tanong ko. Makakababa ka ba dyan? Dito oh. Sigurado. Oh, kaya pang umakyat ang tuhod. Oo. Ay, sana kinuhanan ko doon sa taas, no? Yung view. Anuhin mo lang yung puti. Nahihirapan pa nga si Lula eh. Aray ko! Ako man yata. Saan ka dumaan kanina? Saan ka bumaba? Ano pa sila o tani-tani. Picturean kita dyan. Pero free of charge, diba? Iba, Oh, libre to guys. Walang bayad. babayad. Park nila. Yan, pasok ka dyan. Kami lang ang tao. May ibang tao. Meron yata siguro naman.
Cebu meron, te. Alaun, anong oras na? And guys, pauwi na kami guys. Tapos na ang lakwat siya sa bundok. Napagod na, kakaakyat ng bundok. Pagod na siya, oh. Yung ano ko, ah. Huwag na, dalawa tayo. Pagod na, driver na, videographer pa. Susunod ako sa inyo. Ano pa to guys? Free pa siya guys. Free of charge. Free of charge. Ay, meron din palang ano dyan. Tunnel. Ayan guys. Tapos na kami makapag-refresh ng ano, pagod. Pero sometimes, maganda. Hindi talaga paganda. Buti na lang, maganda yung ano, Weather. weather na yun. Hindi kasi putik to dito pag ulan yun. Buti na lang nakisama siya. Gusto ko kunan siya yung... Nag-alburuto? Nag-alburuto talaga siya. Paano mo makuha? Yung kumbaga, kung na-timing ba na nandito tayo nag-alburuto. Tapos nag-alburuto, no? Oo. Di puro tayo ano niyan, ash. Pero hindi naman isa lang. May ano naman kasi siya, may side ko na kung saan siya pupugan. Tapos mahangin pa, agoy. Yun na yung sabi. Tahimik siya. Ayan na guys. Bye-bye na, Sakurajima. Guys, punta kami sa restaurant. Hanap kami ng pagkain. May makakain. Kasi dito. May tinapay pa. Ay. Tinapay ba? Ano ba to sa inyo? Hey guys, tapos na ang gala namin guys. Back to home na kami, going home na. Sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated po kayo sa next video ko. Thank you!